Nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Secret Files. We're back again mga kabisyo. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Sa oras natin ngayon na 10:26 p.m. babasahin na po natin ang mga komento, thoughts, violent reaction ng mga kabisyo natin na napakinggan ang buong kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to. Kaya mga kabisyo, basahin na po natin ang komento ni Gab Pausing ngayong gabi na to. Sabi ni Gab, Happy Monday night DJ Rocky at DJ Jello. Para sa Secret File tonight, ang sakit pakinggan na yan ang reality sa buhay ng relasyon. Kahit papaano, involved talaga ang pamilya sa pagpili na makakarelasyon ng isang tao. Minsan, may paglalaban sa pamilya, minsan hindi. It takes a special kind of effort and courage para makapag-push through ang pag-ibig na involvement na ganyan. Para kay sender, kapit lang, tsaka pray. Yan po ang sabi ni Gab Pausing ngayong gabi na ito. Sabi ni Charles, actually may napanood akong K-drama, Secret Garden ang title. Tumagal ang mga episode na naging sila na pero yung nanay ng guy ayaw sa girlfriend niya. Bakit? Dahil mahirap siya. Pero pinaglaban ng lalaki yung girlfriend niya to the point na nagalit na siya sa nanay niya. Kaya ang ending, naging sila pa rin. Kinasalat ang anak pero yung nanay parehas na silang kinamumuhian. Generally kasi not so Asian culture kasi ang pagtutol sa partner ni anak na galing sa mahirap na pamilya. Pero for me, hindi dapat sa kakayanan ng pinansyal kung anong meron ang partner mo. Kay sender, tama lang yung ginawa niyang hindi na pag-attend sa kasal. Kasi ando na yung bitterness eh. Tsaka pakilapit sa akin yung family ng girl nang masampal ko. Charot with harot. By the way, TG, birthday ko na bukas. Sabi po ni Charles Sancho. Advance happy birthday, Charles. Maraming salamat sa iyong liham. Sabi naman ni Darwin Rosel, Archer, matabobre ang magulang ni Matet. Hindi na nila kayang sabihin yon ng diretso sa'yo. Kaya nagkunwaring gusto ka nila kapag kaharap ka nila. Mahirap talaga kung hindi lang ang magulang ang ahad lang sa relasyon ninyo, kundi pati na rin ang issue sa pera. Nakakalungkot. Marami pa pong komento mga kabisyo. Ngunit kulang na tayo sa oras para basahin natin lahat ng to. Pero, isa na rin po ako sa mga magbibigay ng komento ngayong gabi na to. Hindi na bago sa ating pandinig yung ganitong istorya. Istorya ni Archer at ni Matet na tipikal na nangyayari mismo sa atin. Alam ko ikaw kabisyo, nangyari rin sa ito.
nangyari na yung taong minamahal mo ay hindi boto sa'yo ang pamilya. Yung iba naging matagumpay, napatunayan nila na yung paghadlang ng pamilya sa kanila ay yun yung naging inspirasyon nila para patunayan at pamuka sa pamilya na mali sila ng mga pinagsasabi. At saludo po ako sa inyo. Dahil hindi po madali i-please ang pamilya. May iba't ibang dahilan kung bakit ayaw sa'yo ng pamilya. Una, pinoprotektahan lang nila yung anak nila dahil alam nila kung ano ang mas makakabuti para sa anak nila. Meron naman, mapangmata talaga. May mga magulang na hindi nila nirerespeto kung ano ang nararamdaman ng kanilang anak. Basta para sa kanila kung anong tingin nila at anong nararamdaman nila sa isang tao. Yun ang sasabihin nila. Yun ang ipapakita nila. Hindi para protektahan ang kanilang anak, kundi para mang maliit ng taong alam nilang hindi bagay para sa pamilya nila. May iba't ibang klase ng pag-uugali po ng pamilya, kabisyo, kung bakit hindi po tayo ginugusto. Hindi po porket inayawan ka ng pamilya, ay yung pamilya na po mismo yung masama. Madalas, tama din naman po yung pamilya. Pero, di kasi natin maiwasan na may pamilya talagang imbis na dapat suportahan, mahalin tayo, yakapin tayo, dahil ang intensyon naman po natin ay mabuti para sa kanilang anak. Sila pa yung mismong nangda-down sa'yo. Yung tipong hindi mo alam bakit ang init-init ng dugo sa'yo ng nanay niya, ng tatay niya, ng mga kapatid niya. Hindi ka naman masamang tao. Mahal mo naman ang totoo at tunay at hindi ka naman manloloko. Hindi ba dahil may ibang tao silang hinahanap? Hindi ba dahil hindi ikaw yung taong gusto nila para sa anak nila? Ang sakit lang ng ganon. Na ang hirap banggain mismo ng magulang ng taong minamahal mo. Alam mo, meron ako kabisyo na naatinan na isang kasal na hindi ko malilimutan. Kasal to ng inaanak ko. At hindi ko na i-mention yung name. At open book naman talaga sila. Doon ko nakita, kabisyo, na hindi okay yung family at hindi maganda na hindi pala okay yung family both sides. Hindi nagpapansinan. Yung tipong yung mga bisita na hati, syempre, may katabi yung pamilya ng lalaki, may katabi yung pamilya ng babae. Tapos marinig mo yung usapan niya. Ay! Wala talaga. Masyado talagang mataas yung nanay niya. Ganon. Magugulat ka, kabisyo. At malulungkot ka. Sa mismong seremonya, sa mismong sama-sama kayo, dahil dapat maging masaya kayong may bagong kasal, ay nararamdaman nyo yung kalungkutan. Dahil nga hindi okay yung both sides. At
matindi boto sa bawat isa. Anyway mga kabisyo, kung meron po kayong mga istorya na gusto nyo pong ibahagi, maaari po kayo magpadala. Sa aming Gmail account na si rakitera@gmail.com. At malay nyo, isang araw, ay yung kwento nyo na po mismo ang mapakinggan ninyo dito sa Rocky Secret Files with Titan Jello. Mga kabisyo, wag po kayo mawala dahil susunod na po ang ating Top Secrets. Maaari na po kayong tumawag sa ating numero na 0916-529-5595. Ulitin ko lang po mga kabisyo, maaari na po kayo magpadala sa ating tumawag sa ating numero na 0916-529-5595. Muli, ako po si TJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo at muli ako magbabalik dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.